Sa bawat yugto ng ating buhay, may mga pagkakataong tayo ay napupuno ng pangamba, pag-aalinlangan at pagkapagod dahil sa iba't ibang pagsubok na ating kinakaharap. Madalas nating hinahanap ang tamang direksyon, karunungan at lakas upang makagawa ng mga desisyong naaayon sa kalooban ng Diyos. Ngunit bilang mga anak ng Panginoon, hindi niya tayo iniwang nag-iisa sapagkat ipinagkaloob niya sa atin ang banal na Espiritu bilang ating tagapagtayo, kaagapay, tagapag-aliw at gabay. Sa bawat hakbang ng ating buhay, ang banal na Espiritu ang nagbibigay liwanag sa ating isipan upang maunawaan ang salita ng Diyos. Nagpapatibay sa ating pananampalataya kapag tayo ay nanghihina at nagbibigay ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundong ito. Siya rin ang kumikilos sa ating puso upang tayo ay magsisi sa ating mga kasalanan, magmahal ng walang pag-iimbot, magpatawad ng taos-puso at mamuhay ng may kabanalan. Kapag hinahayaan nating manguna ang banal na Espiritu sa ating buhay, mas magiging malinaw ang ating layunin, mas matatag ang ating pananampalataya, at mas nagiging makabulukan ang ating paglilingkod sa Diyos. Kaya sa oras na ito, buksan natin ang ating puso at isipan upang tanggapin ang kanyang banal na presensya at hayaan nating siya ang mangusap, kumilos at maghari sa ating buong pagkatao. Sinasabi sa Juan chapter 14 verse 26, "Ngunit ang tagapayo, ang Espiritu Santo, na susuguin ng Ama sa aking pangalan, ang magtuturo sa inyo ng lahat ng bagay at magpapaalala sa inyo ng lahat ng sinasabi ko sa inyo." Ang pangakong ito ni Hesukristo ay nagpapaalala sa atin na ang banal na Espiritu ay laging kasama ng mga nagtitiwala sa Diyos. Hindi niya tayo pababayaan sa gitna ng mga hamon ng buhay, kundi patuloy niya tayong tuturuan, papatnubayan at palalakasin upang manatili tayong tapat sa ating pananampalataya. Kaya bago natin ilapit sa Panginoon ang bawat laman ng ating puso, ihanda natin ang ating sarili sa pamamagitan ng pananahimik, pagpapakumbaba at ganap na pagtitiwala sa Kanyang walang hanggang pag-ibig at katapatan. Isuko natin ang lahat ng ating mga alalahanin, pangarap, pasasalamat at mga kahilingan sa Kanya. Habang inaanyayahan natin ang banal na Espiritu na punuin ang ating puso ng Kanyang presensya at kapangyarihan, halina at tayo'y manalangin sa Diyos. O banal na Espiritu ng Diyos, ikatlong persona ng Santatlo, lumalapit ako sa iyo sa katahimikan ng aking puso. Dala ang lahat ng aking kahinaan, pagod, takot at pag-asa. Ikaw ang Espiritong nagbibigay buhay, ang hininga ng Diyos na umiihip sa kawalan at nagbibigay ng liwanag sa dilim. Sa oras na ito, hinihiling ko na ikaw ang bumaba sa aking puso, manahan sa aking isipan at kumilos sa aking buong pagkatao. Linisin mo ako sa lahat ng pagkalito, alinlangan at kasalanang humahadlang sa aking pakikipag-ugnayan sa Diyos. Naway maramdaman ko ang iyong presensya na nagbibigay ng kapayapaan, kapayapaang hindi kayang ibigay ng sanlibutan, kundi nagmumula lamang sa iyo na tunay na tagapayo at kaaliwan. O banal na Espiritu, ikaw ang ilaw na gumagabay sa aming mga hakbang kapag ang landas ay madilim at ang hinaharap ay hindi malinaw. Sa mga sandaling ako'y naguguluhan,
at mga desisyong kailangan kong gawin, turuan mo akong makinig sa iyong banayad na tinig. Alisin mo ang ingay ng takot, ng labis na pag-iisip, at ng impluwensyang hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Palitan mo ito ng karunungan, ng malinaw na pag-unawa, at ng tapang na sundin ang tama kahit mahirap. Ikaw ang espiritu ng katotohanan, ilayo mo ako sa kasinungalingan ng mundo, at itanim mo sa akin ang pag-ibig sa katotohanang nagliligtas at nagpapalaya. Banal na Espiritu, ikaw ang apoy na nagliligtas at nagpapabanal. Sindihan mo ang apoy ng pananampalataya sa aking puso, lalo na sa mga panahong ako'y nanlalamig, nawawala ng sigla, at napapagod sa paglalakbay ng pananampalataya. Sunugin mo ang lahat ng hindi kalugod-lugod sa Diyos, ang galit na matagal ko nang kinikimkim, ang inggit na tahimik na sumisira sa aking kalooban, ang pagmamataas na humahadlang sa aking pagpapakumbaba, at ambisyong unti-unting naglalayo sa akin sa banal na pamumuhay. Naway ang apoy na ito ay hindi manakit kundi magpagaling, hindi manira kundi magbago, upang ako'y maging sisidlang karapat-dapat sa iyong pananalita. O Espiritu Santo, ikaw ang hangin na nagbibigay lakas sa aking paghinga kapag ako'y halos sumuko na sa mga araw na ang bigat ng buhay ay tila hindi ko na kayang pasanin. Yakapin mo ako ng iyong kaaliwan, paalalahanan mo akong hindi ako nag-iisa, na ang Diyos ay laging kasama ko at ang kanyang biyaya ay sapat sa bawat kahinaan. Kapag ang luha ay bumabagsak at ang mga salitang ipanalangin ay nawawala, ikaw ang namamagitan para sa akin sa mga daing na hindi ko maipahayag. Salamat sa iyong malasakit na hindi napapagod, sa iyong pag-ibig na hindi sumusuko, at sa iyong presensyang laging handang umunawa. Banal na Espiritu, hubugin mo ang aking puso upang magbunga ng mga bunga na kalugod-lugod sa Diyos. Pag-ibig na totoo at walang kondisyon, kagalakang hindi nakabatay sa sitwasyon, kapayapaang nananatili kahit may unos, pagtsatsagang hindi madaling mapagod, kabutihang kusang umaapaw, kagandahang loob na may malasakit, katapatang matatag, kaamuan sa pananalita at gawa, at pagpipigil sa sarili sa harap ng tukso. Naway makita ang mga bungang ito, hindi lamang sa aking mga salita, kundi sa aking mga kilos, sa paraan ng aking pakikitungo sa pamilya, kaibigan, at maging sa mga taong mahirap mahalin. O Banal na Espiritu, palakasin mo ako upang maging saksi ng pag-ibig ng Diyos sa mundong sugatan at pagod. Bigyan mo ako ng tapang na ipahayag ang katotohanan ng may pag-ibig at ng karunungan na kumikilos ng may habag at pag-unawa. Turuan mo akong makinig bago magsalita, umunawa bago humusga, at magmahal bago umayaw. Gawin mo akong instrumento ng kapayapaan sa gitna ng alitan, ilaw sa gitna ng dilim, at pag-asa sa mga pusong nawawalan ng lakas. Naway sa pamamagitan ng aking buhay, maramdaman ng iba ang iyong presensya at makita ang kabutihan ng Diyos. Banal na Espiritu, pabanalin mo ang aking mga pangarap at hangarin. Kung may mga plano akong hindi ayon sa kalooban ng Diyos, baguhin mo ang direksyon ng aking puso. Kung may mga pintuang kailangang isara, bigyan mo ako ng pagtanggap. At kung may mga pintuang iyong binubuksan, bigyan mo ako ng lakas ng loob na pumasok. Turuan mo akong magtiwala sa takdang oras ng Diyos.
lalo na kapag ang sagot ay tila matagal o hindi ayon sa aking inaasahan. Naway matutunan kong maghintay ng may pananampalataya at magpasalamat sa bawat proseso. O Espiritu Santo, manahan ka sa akin araw-araw. Gisingin mo ako tuwing umaga na may panibagong lakas at layunin. At hatid mo sa ako sa gabi na may pusong mapagpasalamat at payapa. Sa bawat hakbang ng aking buhay, sa trabaho, sa pamilya, sa paglilingkod, at sa tahimik na sandali, naway ikaw ang aking gabay at lakas. Isuko ko sa iyo ang aking buong pagkatao, ang aking isip, puso, katawan at kaluluwa. Ikaw ang maghari, ikaw ang manguna, at ikaw ang magpuno sa akin ng buhay na nagmumula sa Diyos. Ito ang aking taos-pusong panalangin o banal na Espiritu. Salamat sa iyong walang hanggang presensya at iyong kapangyarihang nagbabago at sa iyong pag-ibig na patuloy na humuhubog sa akin. Sa iyo ko iniaalay ang aking buhay, ngayon at magpakailanman. Amen. O banal na Espiritu, sa pagpapatuloy ng aking panalangin, ay mas lalo kong binubuksan ang aking puso sa iyo. Kung may mga bahagi pa ng aking pagkatao na aking ikinukubli, mga sugat na ayaw kong galawin, mga takot na ayaw kong harapin, at mga kasalanang patuloy kong pinagtatakpan, hinihiling ko na dahan-dahan mo akong hipuin. Ikaw na nakakakilala sa akin ng lubos, higit pa sa pagkakakilala ko sa aking sarili, ang siyang magtuturo sa akin na huwag matakot sa katotohanan. Bigyan mo ako ng lakas ng loob na harapin ang aking mga kahinaan sapagkat doon mo ipinapakita ang iyong kapangyarihan. Turuan mo akong magpakumbaba na amining kailangan ko ang Diyos sa bawat sandali ng aking buhay. Banal na Espiritu, ikaw ang tagapagtanggol ng aking puso laban sa mga sugat na dulot ng nakaraan. Maraming abala ang patuloy na bumabalik, mga salitang nakasakit, mga pangakong napako, at mga karanasang nagdulot ng takot at pagdududa. Hinihiling ko na ikaw ang pumasok sa mga alaalang ito at baguhin ang kanilang kapangyarihan sa aking buhay. Hindi mo man mabura ang nangyayari, ngunit kaya mong baguhin ang epekto nito sa aking puso. Palitan mo ang sakit ng kapatawaran, ang galit ng pag-unawa, at ang sugat ng paghilom. Turuan mo akong magpatawad hindi dahil madali, kundi dahil iyon ang daan tungo sa kalayaan. O Espiritu Santo, sa mundong puno ng ingay at panggugulo, turuan mo akong manahimik sa iyong presensya. Sanayin mo ang aking puso na makinig, hindi lamang sa panlabas na tinig, kundi sa banayad mong bulong sa aking kalooban. Kapag ako'y nadadala ng takbo ng mundo, ng paghahambing, ng inggit, at ng walang katapusang pagnanais, ibalik mo ako sa sentro ng katotohanan na ako'y minamahal ng Diyos, tinawag at may layunin. Naway hindi ko matali sa pamantayan ng sanlibutan, kundi mabuhay ayon sa kalooban ng Diyos na nagbibigay buhay. Banal na Espiritu, palakasin mo ang aking pananampalataya kapag ako'y dumaraan sa pagsubok, kapag ang panalangin ay tila walang sagot at ang langit ay tila tahimik, tulungan mo akong magtiwala pa rin. Ipaalala mo sa akin na ang katahimikan ng Diyos ay hindi kawalan ng pagkilos, kundi paghahanda sa mas dakilang gawain. Bigyan mo ako ng tibay ng loob na magpatuloy, ng pagtsatsaga na maghintay, at ng pananampalatayang hindi natitinag kahit hindi ko pa nakikita ang katuparan
ng iyong mga pangako. O banal na Espiritu, linangin mo sa aking pusong handang maglingkod. Ilayo mo ako sa makasariling hangarin at turuan mo akong magmahal ng may sakripisyo. Naway makita ko si Kristo sa bawat taong aking makakasalamuha, lalo na sa mahihina at sa mga sugatan at sa mga nakakalimutan ng lipunan. Bigyan mo ako ng mga mata na nakakakita ng pangangailangan, ng mga kamay na handang tumulong at ng pusong may malasakit. Gawin mo akong daluyan ng iyong biyaya upang sa maliliit man o malalaking paraan, ako'y maging nagpapala sa iba. Banal na Espiritu, pabanalin mo ang aking mga salita. Ilayo mo ako sa pananalitang nakakasakit, mapanira at walang saysay. Sa halip, punuin mo ang aking bibig ng mga salitang nagbibigay buhay, nagpapalakas ng loob at nagdudulot ng pag-asa. Kapag ako'y nagagalit, pigilan mo ako. Kapag ako'y nalulungkot, aliwin mo ako. At kapag ako'y natutuksong magsalita ng hindi nararapat, ikaw ang magpaalala sa akin ng katahimikan. Naway ang aking pananalita ay laging sumasalamin sa iyong presensya sa aking buhay. O Espiritu Santo, ikaw ang nagbibigay ng direksyon sa aking hinaharap. Inaalay ko sa iyo ang aking mga plano, pangarap at mithiin. Kung may mga hangarin akong hindi ayon sa kalooban ng Diyos, baguhin mo ang aking puso. Kung may mga pangarap na iyong itinanim sa akin, palakasin mo ang aking loob na ipaglaban ang mga ito ng may pananampalataya at kababaang loob. Turuan mo akong umasa, hindi sa aking sariling lakas, kundi sa kapangyarihan ng Diyos na kumikilos sa pamamagitan mo. O banal na Espiritu, manatili ka sa akin hanggang sa huling sandali ng aking buhay. Sa bawat araw na aking ginugugol sa mundong ito, naway ako'y patuloy mong hinuhubog, turuan at ginagabayan. Huwag mo akong hayaang maligaw, mawala ng pag-asa o mapagod sa paggawa ng mabuti. Sa halip, punuin mo ako ng panibagong lakas, sariwang apoy at matibay na pananampalataya. Naway sa aking buhay, sa aking mga pagpili at sa aking pagmamahal ay maparangalan ang Diyos. Ito ang aking panalangin o banal na Espiritu, isang pusong lubos na nagtitiwala, isang buhay na iniaalay at isang pananampalatayang patuloy mong binubuhay. Salamat sa iyong walang sawang paggabay, pag-ibig. Amen. O banal na Espiritu, sa mas malalim na bahagi ng panalangin ito, ay iniaalay ko sa iyo ang mga sandaling ako'y lubos na tahimik, yaong mga oras na wala na akong maibulalas, kundi ang simpleng paghinga at pagtitiwala. Sa katahimikan, doon ko lalo mong ipinaparamdam na ikaw ay naroroon, hindi bilang malakas na tinig, kundi bilang banayad na presensyang yakap ang aking kaluluwa. Turuan mo akong huwag matakot sa katahimikan, sapagkat doon ko natututunang isuko ang kontrol, ang pagmamadali at ang pagnanais na ako ang masunod. Sa katahimikang ito, hubarin mo sa akin ang lahat ng maskara at hayaang ako'y tumayo sa harap ng Diyos ng totoo, hubad at handang baguhin. Banal na Espiritu, ikaw ang nakakakita ng mga labang walang nakakaalam. Alam mo ang mga sandaling ako'y nakangiti sa harap ng iba, ngunit umiiyak sa aking kalooban. Alam mo ang mga tanong na hindi ko masabi, ang mga panalangin hindi ko matapos, at ang mga pagod na hindi ko maipaliwanag. Sa mga sandaling ito,
maging sandigan ka ng aking puso. Kapag ako'y pinanghihinaan ng loob, ibulong mo sa akin ang katotohanang ako'y mahalaga sa Diyos. Kapag ako'y nawawala ng direksyon, ikaw ang maging liwanag sa aking mga hakbang. Kapag ako'y nagdududa sa aking halaga, ipaalala mo sa akin na ako'y tinubos at pinili. O Espiritu Santo, palalimin mo ang aking pagkaunawa sa pag-ibig ng Diyos. Isang pag-ibig na hindi ko kailanman lubos na mauunawaan, ngunit araw-araw kong nararanasan. Turuan mo akong tanggapin ang pag-ibig na ito nang walang kondisyon, hindi dahil ako'y perpekto, kundi dahil ang Diyos ay tapat. Alisin mo ang mga tinig na nagsasabing, hindi ako sapat, hindi karapat-dapat, o huli na ang lahat para sa akin. Palitan mo ang mga tinig na ito ng katotohanang ako'y anak ng Diyos, pinatawad at binigyan ng panibagong simula araw-araw. Banal na Espiritu, sa bawat sugat na aking dinadala, pumasok ka at maghilom. May mga sugat na matagal nang natuyo sa paningin ng iba, ngunit patuloy pang dumudugo sa aking puso. May mga sugat na itinatago ko sa ilalim ng paglilingkod, trabaho at pagiging abala. Umaasang hindi na sila muling sasakit. Ngunit ikaw, o Espiritu Santo, ay hindi natatakot sa ilalim ng aking sugat. Hinahaplos mo ang bahaging ito ng may lambing at katotohanan. Tinuruan mo akong huwag tumakas sa sakit, kundi ipagkatiwala ito sa Diyos. Sapagkat sa iyong mga kamay, ang sugat ay nagiging patotoo ng kagalingan. O Banal na Espiritu, baguhin mo ang aking paraan ng pagmamahal. Kung ako'y nasaktan, kaya ako'y natutong magtayo ng pader. Tulungan mo akong muling magbukas kung ako'y nadala ng takot, kaya ako'y nagiging makasarili. Turuan mo akong magmahal ng may pagtitiwala. Kung ako'y napagod sa paulit-ulit na kabiguan, ipaalala mo sa akin na ang pag-ibig ng Diyos ay hindi nauubos. Naway magmahal ako, hindi mula sa sugat, kundi mula sa kagalingang iyong ipinagkakaloob. Banal na Espiritu, disiplinahin mo ang aking isipan. Sa dami ng iniisip, sa bigat na mga alalahanin, at sa patuloy na pag-aalala sa bukas. Turuan mo akong isuko ang aking mga iniisip sa iyo. Kapag ang aking isipan ay naglalakbay sa takot at pangamba, ibalik mo ito sa katotohanang ang Diyos ang may hawak ng aking kinabukasan. Kapag ako'y nahuhulog sa negatibong pag-iisip, palitan mo ito ng pag-asa. Kapag ako'y natutuksong sumuko, ipaalala mo sa akin ang mga nagawa na ng Diyos sa aking buhay. O Espiritu Santo, gawin mo akong taong marunong maghintay sa panahong ang lahat ay nagmamadali at naghahanap ng agarang sagot. Turuan mo akong magtiwala sa takdang oras ng Diyos. Sa paghihintay, hubugin mo ang aking karakter. Sa katahimikan, palalimin mo ang aking pananampalataya. At sa kawalan ng kasiguraduhan, patatagin mo ang aking pagtitiwala. Naway matutunan kong ang paghihintay ay hindi kawalan ng pagkilos, kundi isang anyo ng pagsamba. Banal na Espiritu, ihanda mo ang aking puso para sa anumang darating. Kung may kagalakang paparating, turuan mo akong magpasalamat. Kung may pagsubok na dadaan, palakasin mo ang aking loob. Kung may pagbabago na kailangang yakapin, bigyan mo ako ng tapang. Ano man ang aking haharapin, nais kong maranasan ang iyong presensya bilang aking sandigan. Huwag mo akong iwan sa aking sariling lakas,
kundi akayin mo ako sa bawat hakbang. O banal na Espiritu, gawin mo ako at ang aking buhay na isang patuloy na nananalangin. Naway ang aking paghinga ay papuri, ang aking paggawa ay pagsamba, at ang aking pahinga ay pagtitiwala. Sa aking paggising at sa aking pagtulog, sa aking pagluha at pagtawa, naway ikaw ang sentro ng lahat. Hubugin mo ako hanggang sa ako'y maging kawangis ni Kristo, mapagpakumbaba, mapagmahal, at masunurin sa kalooban ng Diyos. Ito ang aking panalangin, o Espiritu Santo. Isang pusong patuloy na naghahangad, isang buhay na patuloy mong hinuhubog, at isang kaluluwang umaasa sa iyong presensya. Manatili ka sa akin ngayon at magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Aming mapagmahal na Diyos, sa pagtatapos ng aming panalangin at banal na sandaling ito ng pakikipagtagpo sa iyo, taos-puso kaming nagpapasalamat sa iyong walang hanggang pag-ibig, katapatan, at sa patuloy na pagkilos ng banal na Espiritu sa aming mga buhay. Maraming salamat sapagkat hindi mo kami iniiwang nag-iisa sa aming paglalakbay, kundi patuloy mo kaming ginagabayan sa landas ng katotohanan, kabanalan at pag-ibig. Salamat sa lakas na iyong ibinibigay sa oras ng aming paghihina, sa kapayapaang pumapawi sa aming mga pangamba, sa karunungang nagtuturo sa amin ng tamang landas, at sa pag-asang muling bumangon sa aming puso sa bawat bagong araw. Naway ang apoy ng iyong banal na Espiritu ay patuloy na magningas sa aming puso upang kami ay maging tapat sa aming pananampalataya, mapagpakumbaba sa aming paglilingkod, mahabagin sa aming kapwa, at matatag sa gitna ng anumang pagsubok na aming haharapin. Tulungan mo kaming mamuhay araw-araw bilang mga buhay na saksi ng iyong kabutihan upang ang aming mga salita, pag-iisip at mga gawa ay makikita ng iba ang liwanag ni Kristo. Naway ang bawat biyayang aming tinatanggap sa panalangin ito ay magbunga ng pagbabago sa aming puso at maging inspirasyon upang higit ka naming mahalin, sundin at paglingkuran sa lahat ng pagkakataon. Tunay nga ang iyong salita ay nagbibigay sa amin ng katiyakan at pag-asa, sapagkat nasusulat sa Galatia chapter 5 verse 22 to 23, ngunit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiis, kabutihan, kagandahang loob, katapatan, kaamuan at pagpipigil sa sarili. Walang kautusan laban sa mga bagay na ito. Naway ang mga bungang ito ng banal na Espiritu ang patuloy na mamunga sa aming buhay upang maging karapat-dapat kaming mga lingkod mo saan man kami dalhin ng iyong kalooban. Sa aming pag-uwi mula sa sandaling ito ng pananalangin, samahan mo kami sa bawat hakbang. Ingatan mo ang aming pamilya, pagpalain mo ang aming mga gawain, at ipaalala mo sa amin na ang iyong Espiritu ay laging nananahan sa aming puso upang maging gabay, lakas, at aliw sa bawat araw ng aming buhay. Sa lahat ng papuri, pasasalamat at kaluwalhatian ay aming ibinabalik lamang sa iyo, sapagkat ikaw lamang ang karapat-dapat sambahin magpakailanman. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak,
at ng Espiritu Santo. Amen. Amang makapangyarihang Diyos, sa banal na pangalan ng aming Panginoong Hesukristo, lumalapit po ako sa iyo ngayong gabi ng may mapagpakumbabang puso. Bago ko ipikit ang aking mga mata at ipahinga ang aking katawan, nais kong ilaan ang sandaling ito upang makasama ka. Ikaw ang una at huling nais kong kausapin sa araw na ito. Wala nang mas mahalaga kaysa sa iyong presensya, sapagkat ikaw lamang ang tunay na nagbibigay ng kapayapaan, pag-asa at lakas. Panginoon, maraming salamat sa isa na namang araw na iyong ipinagkaloob. Salamat sa paghinga, sa tibok ng aking puso, sa lakas na aking natanggap at sa pagkakataong mabuhay. Maraming salamat sa pagkain na aming nakain, sa tubig na aming nainom, sa tahanang aming natutuluyan at sa mga taong iyong inilagay sa aming buhay upang maging pagpapala. Salamat Panginoon, maging sa mga pagkakataong hindi ko naalala na magpasalamat. Salamat sa mga biyayang nakita ko at maging sa mga biyayang hindi ko namalayan. Marahil ay marami kang iniligtas sa akin ngayong araw na hindi ko nalaman. Marahil ay may mga panganib na iyong inilayo, mga aksidenteng iyong hinarang, mga masasamang plano ng kaaway na iyong pinigil. Maraming salamat sapagkat ang iyong kamay ay hindi napapagod na magbantay sa akin. Ama, kinikilala kong hindi ako naging perpekto sa mundong maghapon. Marami akong pagkukulang sa aking salita, sa aking iniisip, sa aking naramdaman, at sa aking mga ginagawa. May mga pagkakataong naging mainitin ang aking ulo. May mga sandaling nasaktan ko ang damdamin ng iba. May mga oras na mas pinili kong mag-alala kaysa magtiwala sa iyo. Patawarin mo ako, Panginoon. Linisin mo ang aking puso. Hugasan mo ako sa pamamagitan ng mahalagang dugo ni Jesus. Alisin mo ang anumang kasalanang namamagitan sa aming relasyon. Nais kong matulog ngayong gabi na may malinis na konsensya at may kapanatagan ng loob dahil alam kong pinapatawad mo na ako. Panginoon, turuan mo akong maging mas mapagmahal. Turuan mo akong maging mabait kahit mahirap. Turuan mo akong magpatawad gaya ng pagpapatawad mo sa akin. Kung may taong nakasakit sa akin, tinutulungan mo akong palayain ang anumang sama ng loob. Hindi ko nais matulog na may galit o kapaitan sa aking puso. Pinipili kong magpatawad dahil una mo akong minahal at pinatawad. Ama, inilalagay ko sa iyong mga kamay ang lahat ng aking pag-aalala. Ang mga problemang hindi ko kayang lutasin. Ang mga tanong na wala pa akong kasagutan. Ang mga pangarap na tila malayo pang maabot. Ang aking trabaho, negosyo, pag-aaral, pamilya, kalusugan at kinabukasan. Lahat ng ito ay isinusuko ko sa iyo. Ikaw ang Diyos na hindi natutulog. Habang ako ay nagpapahinga, ikaw ay patuloy na kumikilos. Habang ako ay natutulog, ikaw ay gumagawa ng mga paraan na hindi ko nakikita. Habang ako ay nagpapahinga,
Ikaw ay naghahanda ng mga pagpapalang nakalaan para sa akin. Maraming salamat, Panginoon, dahil hindi mo ako kailanman iniwan. Kahit noong mga panahong pakiramdam ko ay nag-iisa ako, naroon ka pa rin. Kahit noong umiiyak ako ng tahimik, nakita mo ang bawat luha. Kahit walang nakakaunawa sa aking pinagdaraanan, ikaw ay nananatiling tapat. Salamat dahil ang iyong pag-ibig ay hindi nakabatay sa aking kakayahan o kabutihan. Minamahal mo ako dahil ikaw ay mapagmahal. Tapat ka kahit ako ay minsang nanghihina. Nananatili kang mabuti kahit ako ay nagkukulang. Panginoon, ngayong gabi ay hinihiling kong punuin mo ang silid na aking kinalalagyan ng iyong banal na presensya. Naway maramdaman ko ang iyong kapayapaan na higit pa sa anumang kayang ipaliwanag ng isip. Alisin mo ang lahat ng takot, pangamba, pagkabalisa o pag-aalala na bumabagabag sa aking puso. Kung may mabigat akong dinadala, ikaw ang magpagaan nito. Kung may sugat ang aking damdamin, ikaw ang magpagaling. Kung ako ay pagod na, ikaw ang maging aking lakas. Kung ako ay nalulungkot, ikaw ang maging aking kagalakan. Kung ako ay naliligaw ng direksyon, ikaw ang maging aking gabay. Ama, ipinagdarasal ko rin ang aking pamilya. Ingatan mo ang aking mga magulang, asawa, mga anak, kapatid, mga kamag-anak at mga kaibigan. Ilayo mo sila sa anumang kapahamakan. Bantayan mo ang kanilang paglalakbay, kalusugan at kabuhayan. Naway maranasan din nila ang iyong walang hanggang pagmamahal at katapatan. Panginoong Hesus, maging bantay ka ng aming tahanan ngayong gabi. Takpan mo kami ng iyong banal na proteksyon. Huwag mong hayaang makapasok ang anumang masamang espiritu. Anuman ang balak ng kaaway, anumang panganib o anumang sakuna. Palibutan mo ang aming tahanan ng iyong mga banal na anghel upang magbantay habang kami ay natutulog. Pinipili kong magtiwala sa iyo, Panginoon. Hindi ko alam ang mangyayari bukas. Ngunit kilala ko ang Diyos na may hawak ng aking bukas. Hindi ko man makita ang buong daan, sapat nang alam kong ikaw ang aking kasama sa bawat takbang. Ang iyong salita ang aking sandigan. Ang iyong mga pangako ang aking pinanghahawakan. Ang iyong pagmamahal ang aking lakas. At ang iyong presensya ang aking kapayapaan. Kaya ngayong gabi, isinusuko ko ang lahat sa iyo. Isinasara ko ang araw na ito ng may pasasalamat at pananampalataya. Hindi ako matutulog na puno ng takot, kundi puno ng pag-asa. Hindi ako matutulog na puno ng pangamba, kundi puno ng kapayapaan. Hindi ako matutulog na nag-iisa sapagkat alam kong ikaw ay kasama ko. Maraming salamat, Ama, sa iyong walang hanggang kabutihan. Maraming salamat sa iyong awa na bago tuwing umaga. Maraming salamat dahil hindi ka nagsasawang magmahal, magpatawad, magligtas, at magbigay ng panibagong pag-asa. Sa iyo lamang ang lahat ng papuri, karangalan at kaluwalhatian magpakailanman.
Sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, aming Panginoon at tagapagligtas, ako ay nananalangin. Amen. Ama naming nasa langit, habang unti-unti nang lumalalim ang gabi at ang katahimikan ay bumabalot sa aking paligid, muli akong lumalapit sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat at pananampalataya. Ikaw ang aking kanlungan, aking lakas, at ang aking pag-asa. Ikaw ang Diyos na hindi kailanman napapagod na makinig sa panalangin ng iyong mga anak. Panginoon, maraming bagay ang hindi ko kayang kontrolin. Hindi ko kayang pigilin ang paglipas ng panahon. Hindi ko kayang baguhin ang mga nangyayari na. Hindi ko rin kayang malaman ang lahat ng mangyayari sa kinabukasan. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, pinipili kong magtiwala sa iyo sapagkat ikaw ang Alpha at Omega, ang simula at wakas. Walang nangyayari na hindi mo nalalaman at walang sitwasyong hindi mo kayang baguhin. Ama, may mga gabing puno ng katahimikan, ngunit ang isip ay maingay. May mga sandaling nakahiga na ang katawan, ngunit ang puso ay hindi pa rin mapalagay. Ang mga problema, mga bayarin, mga pangarap, mga responsibilidad, at mga alalahanin ay tila sabay-sabay na pumapasok sa isip. Ngunit ngayong gabi, pinipili kong isuko ang lahat ng ito sa iyo. Sinasabi mo sa iyong salita na ihagis namin sa iyo ang lahat ng aming kabalisahan sapagkat ikaw ay nagmamalasakit sa amin. Kaya ngayong gabi, Panginoon, inihahagis ko sa iyo ang lahat ng aking dinadala. Hindi ko na ito mahahawakan mag-isa. Hindi ko na ito mapapansin ng walang tulong. Ikaw ang aking ama at alam kong hindi mo ako pababayaan. Kung may mga problema ako sa aking pamilya, hinihiling kong ikaw ang kumilos. Kung may hindi may pagkakaunawaan, ikaw ang magdala ng pagkakasundo. Kung may sugatang puso, ikaw ang maghilom. Kung may nawawala ng pag-asa, ikaw ang magbigay ng panibagong lakas. Panginoon, ipinapanalangin ko rin ang aking kabuhayan. Ikaw ang nakakaalam ng aking pangangailangan. Alam mo ang aking pagsisikap, ang aking mga pangarap, at maging ang aking mga kabiguan. Kung minsan ay pinanghihinaan ako ng loob kapag tila walang nangyayari sa aking mga plano. Ngunit tinuturuan mo akong maghintay sa iyong tamang panahon. Tulungan mo akong maging masipag, ngunit hindi mapagmataas. Turuan mo akong maging matyaga, ngunit hindi mawala ng pag-asa. Bigyan mo ako ng karunungan sa bawat desisyon na aking nagagawin. Ilayo mo ako sa mga maling hakbang at sa mga taong maaaring maglayo sa akin sa iyong kalooban. Ama, kung may mga pintuan na hindi mo nais kong pasukin, salamat dahil isinara mo ang mga ito. At kung may mga pintuang iyong bubuksan, bigyan mo ako ng tapang na pumasok ng may buong pagtitiwala sa iyo. Ngayong gabi, ipinapanalangin ko ang aking kalusugan. Ikaw ang dakilang manggagamot. Alam mo ang bawat bahagi ng aking katawan. Alam mo ang bawat kirot, bawat pagod, bawat kahinaan, at bawat sakit na maaaring nararamdaman ko. Hipuin mo ang aking mga kamay
Palakasin mo ang aking katawan. Bigyan mo ako ng mahimbing at sapat na pahinga upang paggising ko bukas ay may panibagong sigla at lakas na harapin sa panibagong araw. Ipinapanalangin ko rin ang lahat ng may karamdaman, Panginoon. Damhin nila ang iyong presensya. Bigyan mo sila ng pag-asa sa gitna ng kanilang pinagdaraanan. Palakasin mo ang kanilang pananampalataya at gamitin mo ang mga doktor, nurse at mga gamot bilang kasangkapan ng iyong pagpapagaling. Ama, inilalapit ko rin sa iyo ang mga taong nalulungkot ngayong gabi. Marahil ay umiiyak ng palihim. May mga pusong sugatan dahil sa pagkawala, pagkabigo at pagtataksil. Lord, yakapin mo sila ng iyong pag-ibig. Ipaalala mo sa kanila na hindi sila nag-iisa. Ikaw ang Diyos na malapit sa mga pusong wasak at nagbibigay ng pag-asa sa mga nawawala ng pag-asa. Panginoon, turuan mo akong huwag matakot sa bukas. Maraming bagay ang maaaring magbago, ngunit ikaw ay hindi nagbabago. Ang iyong katapatan ay nananatili magpakailanman. Ang iyong mga pangako ay totoo ngayon, noon, at mananatiling totoo magpakailanman. Kung may mga pagkakamali akong nagawa ngayong araw, tulungan mo akong matuto mula rito. Huwag mong hayaang manatili ako sa pagkakasala, kundi akayin mo ako na lumago sa pananampalataya at kabanalan. Gawin mo akong mas mabuting anak mo sa bawat araw na lumipas. Ama, bantayan mo ang aking isipan. Huwag mong hayaang madaig ng negatibong pag-iisip, takot o mga kasinungalingan ng kaaway. Punuin mo ang aking isip ng iyong katotohanan. Ipaalala mo sa akin na ako ay mahal mo, pinatawad mo at hindi mo kailanman iiwan. Naway, ang huling maramdaman ko bago ako tuluyang makatulog ay ang iyong kapayapaan. Ang kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo at hindi rin kayang alisin ng anumang problema. Panginoong Hesus, salamat dahil ikaw ang mabuting pastol. Inaalagaan mo ang iyong mga tupa kapag ako ay nanghihina. Binubuhat mo ako. Kapag ako ay naliligaw, hinahanap mo ako. Kapag ako ay natatakot, pinapalakas mo ang aking loob. Kaya ngayong gabi, pinipikit ko ang aking mga mata ng may kapanatagan. Hindi dahil wala akong problema, kundi dahil alam kong mas dakila ka kaysa sa lahat ng aking problema. Hindi dahil alam ko ang lahat ng mangyayari bukas, kundi dahil kilala ko ang Diyos na may hawak ng aking bukas. Maraming salamat, Ama, sa iyong walang sawang pagmamahal. Salamat sa iyong awa. Salamat sa iyong biyaya. Salamat sa iyong katapatan. Salamat dahil sa bawat araw ay pinapatunayan mong hindi mo pinababayaan ang iyong mga anak. Sa iyo ko po ipinagkakatiwala ang aking buong magdamag. Sa iyo ko ipinagkakatiwala ang aking pagtulog. At sa iyo ko rin ipinagkakatiwala ang aking kinabukasan. Sa pangalan ni Jesus, ako ay nananalangin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.